Nasa malayo lang yan. Nasa ano dyan. Nasa Arca lang yan. Siyempre mga kajingjing. Mahal na wa. O yan o. Kajing. Ito tayo. Ha? Ayan, papark lang ng mga ano dito. Papark lang ng mga... Tara. Pwedeng kajing. Yung kajing. Pwedeng tayo dito. Saan? Isa? No. Megatown, no? Megatown. Oh, tataas tayo. Isa kang professional na YouTube vlogger. Mga kajingjing, nandito tayo sa Mega World na wa. Mega World ng capital town ng San Fernando. Mga kajingjing. At pasyal-pasyal tayo mga kajingjing. Let's go, let's go, let's go. Gabi na rin mga kajingjing. Let's go. Tara. Diretso, walang intro. Wala nang intro. Puro diretso. Let's go! Kabila. Titingnan natin mga kajingjing. Kung paano kaganda talaga. Ang beautiful. Yes, maraming sasakyan. Hinay-hinay lang tayo. Diretso tayo dun o. O diba, sabi sa inyo na wa. Sabay na rin tayo. Sabay na tayo mga kajingjing. Sabay na tayo. Sabay na tayo. Sumabay rin siya sa atin. Sabay na tayo mga kajingjing. Let's go, let's go! Isa kang professional na YouTube vlogger. Eh! Sobrang ano. Wala pagod. Ayan. Ay, may kabayo. Ay, kabayo. Sakto. Nakita tayo ng kabayo. Ang ganda pala yung lugar na tagi. Lugar ba? Ito oh. Ganda pa siya ng majingjing. Grabe. Kagabi na wa. Ang daming tao pala dito. Baba ka muna, Jing. Ha? Oo. Sabi. Oo. Ano sa pag-isip mo? Let's go! Dami na wa. Siguro mga mamaya makita mo sila orang dito. Mga kabayo, mga kajingjing, oh. Inikot sila Oo. na wa. Sagot yan. Nasa Arca lang yan. Siyempre, mga kajingjing. Mahal na wa. Oo, yan, oh. Kajing. Ito tayo. Ganito pala ka nito. Ganda. Daming tao mga kagiging. Yung taong pinag-usapan. Matakot-takot ng tao.
May bumaba. Isa kang professional na YouTube vlogger. Ay, papark ka lang ng mga ano din, oh. Papark ka lang ng mga... Ang ganda pala yung lugar na to. Naging napasal tayo din, no? Oo, napasal tayo din. So, tara. Naging tayo din. Naging tayo din. Bago tayo dito. Oo. Okay ka. May sarili kang ano. May sarili ka. Ayan. Kasi tayo. Wala. Intron? Tayo? Dito tayo? Tayo na tayo din. Tadi ka na naman. Oo, dito na tayo din. Pag-ding dito. Woo! O, Jing, dito ka, Jing. Sobrang ganda. Yeah. Sobrang ganda mga ka-Jingjing. Dito na ba? Grabe, nakapasyal tayo dito sa Pero yun na nga, no? Ako yung pinakasikat dito sa amin. no, Saan ba? Megatown, no? Isa kang professional na YouTube vlogger. Mega daw? So, Megatown. Town. Town. Yan, nasa Bernardo. Jing, let's go, let's go. Kanina, nasa malayo tayo ngayon. Nasa ano naman tayo malapit. Okay, din yan, ha? Doon na tayo, Jing. Tara, doon na tayo. Let's go, let's go. Tara. Uwi na tayo. Umaambon na. Baka biglang bumusang ulan. Mag-subscribe, mag-like, mag-share na ng video natin.